Ang presyo nito 1,680 pesos. Lagi ito mga pangso. Yung ganitong sapatos ni Dame. Isa sa mga idolo natin. Idolo. Ito mga pangso. Bago lang talaga din to. Okay, dito mga pangso available din yung ganitong pogi shoes na Adidas. Awas talaga nito mga pangso. Tingnan mo yung ganito niya. Yung tank niya mga pangso. Para siyang off-white. Ito mga pangso. Yun yung presyo. 900 pesos lang. So yung mga pangso. Available pala dito mga pangso. Ganitong Kyrie Porter low. At meron sila dito, ito bago lang, Jordan. Ito nga mga pangso, baka trip yung ganito mga pangso. Ito yung sa NBA mga pangso. Okay, so yun nga mga fans, ngayong araw na to, andito tayo ngayon sa may SM San Lazaro. Kakatapos na natin doon sa may welcome roton. Kung napanood yun naman yun mga fans, no? At ngayong araw na to mga fans, mag-update naman tayo ngayon dito sa may store na pupuntahan natin mga fans. So tara, samahan nyo ako ngayong araw na to. Haba ng pila. Higit 1 month na tayong din nakakapunta rito mga fans. Sorry boss. Kimi no toriko ni natte. Vlog mo yan? Oo, nakablog yan doon. Punta ka din ha. Yo, what's up sa inyo mga pasa at kamusta na kayo sa maganda at masayang araw na naman ang pagsasamahan natin ngayon. Panibagong araw, panibagong video mga pasa. At ngayong araw na to mga pangs, andito tayo ngayon sa may SM San Lazaro at meron ako napansin dito mga paso. Ayan ganitong Tune Squad mga pangs. And ngayong araw na to mga pas, mag-update tayo ngayon dito sa may Toby Sports kung saan dito mga pas yung mga presyo dito mura at may mga sapatos dito na talaga naman grabe, bagong labas lang. Dito kasi isa to mga pas na Toby Sports na may mga bago nilalabas dito mga pangs. So tara, pasukin na natin to. Let's get it, let's get it. Pre, bawal yan, bawal yan. Uy, musta dahil? May bago daw to la. Gamit tayo. Meron doon, di pa nilalabas. Meron doon, anong look po, inaayos pa namin. Okay, so yun nga mga pangs. So dito, may mga bago silang deliver dito mga pangs. At meron sila dito, ito bago lang, Jordan. Ayan, Jordan. Tapos tingnan nyo yung outsole niya mga pangs. So, ayan, multicolor yung outsole niya mga pangs. Angas. Okay ito, no? Solid. Tapos ito pa isang colorway niya mga pangs. Kulay blue naman. Kasi ito yung mga bago nilang labas dito mga pangs. Ayan. Ito mga to. Wala pa mga presyo mga pangs. Di pa nalalagyan yan. Ito ano to? Nike Blazer. Ito mga pangs, mga bago lang dito. Kaya wala pa mga presyo. Hindi pa naka-display to, no? Ngayon pagpunta nyo dito mga pangs, siguro itong naka-upload na rin to. Naka-display na to at may mga presyo na yung mga yan. Ito yung mga bago lang to. Mga pogi shoes, no? Pogi shoes. Sana pag sumuot yun, itong pogi mo na rin, no? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dismiyo marimar. Ayun, malapit doon. Pag suot ka ng pogi shoes, pogi ka na rin. Kasi pogi sa pares mo eh. Ito yung mga pambabae. Mga wala pang presyo yun mga pas. Baka pagbisita nyo rito. May mga presyo na yan, no? Ayan, salamat ay tropa dito. Yeah. Okay, so dito mga pas, meron silang buy 2 for 1,399. Ito yung mga ganito. Ayan, buy 2, no? Lagi ito mga pas, oh. Yung ganitong sapatos ni Dame, bago lang din to. Pero, tingnan nyo naman, naka 40% off na agad, no? Hey, 3,600 na lang to ngayon, no? Okay, this one mga pangs, yung Don't Issue 3. Ang presyo na lang ngayon dito, 3,480. Yo, what's up, man? So, ito talaga mga pangs. Taka 40 na lang. 40 to? 3,600. So yung nga mga paso dito, isa sa mga idolo natin, idolo. Ito mga paso, bago lang talaga din to, pero ngayon naka 30% off na siya mga paso. And hintayin natin bumaba pa yung presyo nito. And bababa pa yung presyo nito mga pangs. Ang presyo nito ngayon is nasa 3,850. Siyempre pag bumaba yung presyo nito mga pangs, for sure yan, ubusan na rin yung mga sizes nito. So dalawa yung colorway yan mga pangs. So ito isa, Son of Chicago, yeah boy. Yan, oh. So presyo nito 3,850. Yan, available dito mga pangs. Ito yung dalawang colorway mga pangs, Son of Chicago. Oh, mas no? Yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could've played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever wanna try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp. Make an MC into a wide-eyed lunatic.
lunatic. Chip! Kamusta Boss Chip? Yan o, si Boss Chip. Yes sir, oh. Yan o. Mga idol. Yan o, yan o. Ito, Pogi shoes. Pogi. 2,800 pesos para dito sa Pogi shoes mga pangso. And this one, Pogi shoes ulit. 2,800 na lang to dito. Okay, this one mga pas, available dito yung ganitong Pogi shoes na Adidas. Angas yun o. At ang malupit dito, nakaseal to mga pas. Ngayon ko lang to nakita dito. Itong brake net. Ang presyo nito, 2,640. Ito yung regular store ng mga pas na laging merong sale mga pas. Lagi rito nakasale. Kasi nga mga pas, so ito pala binuntahan natin. Isa tong regular store, pero para siyang outlet store mga pas. No? Kasi nga, gawa ng regular store to. And then halos nandito mga pas, lahat dito nakasale. Na halos lahat nakasale. No? Yun ang malapit dito. Okay, this one pas, may nakasale sila dito 60% off. Yan, 60% off. Day 7. And presyo nito 2,400 pesos. Uy, itong B5 mga pang, so available pa rin dito sa kanila. Uy, 40. Okay, this one mga pas, may nakita tayo dito ang ganitong T-Rex. Alam naman natin ang T-Rex karamihan is mga pang hiking. And this one mga pas, pwede rin to. Ito pang babae ata to. Mga so, T-Rex. So presyo nito 4,060. Mga so, ngayon lang nakita ng ganito. Okay, sa'yo nga mga pas, may nakita pa tayo ditong Derrick Rose. Baka Derrick Rose yan. Ito mga pas, oh, ganito available pa yung ganitong Derrick Rose 11. Ang presyo 3,960. Yan, ito yung regular store mga pas na laging nakasale. Okay, this one, tinan nyo ito mga pas, oh. Ang presyo nito 1,680 pesos. Ito 2,000 pesos to. Pwede, ayun. Ganito mga pas, pang araw-araw to. Ito mga pas, tinan nyo yung presyo 900 pesos lang. Grabe, 900 pesos para sa ganitong sapatos. Tinan mo yung ano neto, yung sakong neto, yung outsole neto, pag tumama sa mukha mo talaga, no? Grabe, pag sinima mukha mo neto, no? Grabe naman talaga ipaglalagyan, no? Grabe, oh. Ayun, no? Available yung ganito mga pang soccer. Kasi yung ganyan, marami din nagpapahanap sa atin. Tingnan nyo ito mga pang, sa presyo nito 1,820 pesos. So not bad para sa ganitong pang araw-araw. Ayun, no? Para siyang ultra boost, no? Parang lang. Nga mga pas, dito sa Toby Sports, dito sa may SM San Lazaro, yung mga parating pa naman daw silang stocks mga pas. So ngayon, hindi natin naabutan yun kasi nga parating pa lang. May parating na ba na dumating na? Ang labo kong kausap yun. So yun nga mga pas, may parating nga silang stock. So baka pagpunta nyo rito, makita nyo na mga pas, no? Yung mga pinakita naman ako sa inyo kanina na mga bago din. So yun nga mga pas, available pala dito mga pas, yung ganitong Kyrie for low. Aso, tingnan nyo mga pas, yung detalye nito sapatos na to. Parang pagka similarity lang naman siya mga pas. Kyrie 7 mga pas, tingnan nyo to. Yung bandang part na to mga pas, makikita nyo. And this one, Kyrie not 4. Tapos tingnan nyo to. Ito yung Kyrie 7. And this one nakasale to ng 4.1. And this one mga pas, hindi pa nakasale to. Tingnan nyo mga pas yung detalye. Alas may pagkaparehas na siya mga pas. Oh. Walang pinagbago sa Kyrie 7, sa Kyrie 4 na low. And this one mga pas is Kyrie 7 dito mga pas. Ay, ang angas, no? Ito 5,560. KD 14 mga pas. Yeah, KD. Si KD na nagbubuhat ng Brooklyn Nets mga pas. Eh, nakasale na rito dito mga pas. 5,456 pesos. Pwede na. Ito ata yung bagong colorway mga pangs ng Air Max Impact. Look at the colorway mga pangs. Yeah boy. Available dito mga pangs ng 3,676 pesos. And ito mga pangs, yung Chul Squad. Ito na lang available dito mga pangs. Yung ganitong Bugs Bunny. Parang Bugs Bunny ito eh. Okay, so ito mga pangs, Chul Squad. Available dito mga pangs ng 8,295. Right? Ito mga pangs, itong sapatos na to, para siyang Air Warachi mga pangs, no? Okay, pero Metcon to mga pangs, Metcon. Tingnan mo ang ganda ng Metcon, no? Ang gandang pamporma niyan mga pangs. Eh, sa presyo nito 5,276, dati siyang 6,500. So halos karamihan kasi dito mga pangs, halos karamihan bago. Pero pansinin niyo naman, lahat naka-sale. So may mga Metcon. Ito may Metcon to, tapos may reaction mga pangs. Diba? Ito pa Metcon, no? 5,676. Angas
ganda talaga nito mga kapangs, so. Tingnan mo yung ganito niya, yung tank niya mga kapangs, para siyang off-white. Yung tank niya mga kapangs, tingnan mo yung tank niya, no? Para siyang off-white, itong sapatos na to. Pero Nike Blazer to mga kapangs, na hindi siya off-white. By the way, bago lang to dito, 5,895. And this one mga kapangs, so. Ang ganda nitong court vision na to mga kapangs, sobrang ganda nito. At ang malupit dito nga, naka-sale to, 3,160. No? Ito mga kapangs, ito yung sapatos na may carbon lodi. Carbon lodi. Ano, banda rito. Carbon lodi. Yan mga kapangs, available dito. Tapos malapit dito mga kapangs, marami pang colorway to. Ito. Tapos ito mga kapangs, oh, malabuko panda ng kulay. Tapos may black mga kapangs. Ayan, oh. Diba? Available din dito mga kapangs sa Toby Sports. Ito mga kapangs, yung ganito sapatos, available dito at naka-sale din to mga kapangs ng 3,436 pesos. Ito pala mga kapangs, yung pinakita ko sa inyo yung ganito, yung may carbon lodi. Ang presyo niya is 3,996 pesos. Ito mga kapangs, may ganito mga kulay. Angas din na ito mga kapangs, oh. Okay, no? Ang ganda rin, maganda rin ito mga kapangs. Sobrang ganda rin niya. So presyo niya 3,400. Kasi nga mga kapangs, baka trip nyo yung ganito mga kapangs, oh. Ito yung sa NBA mga kapangs, makisa rin yan, 75 years mga kapangs. Yeah. Tinan nyo mga kapangs, sa likod ako. Ang angas yan mga kapangs. Lakers, Kobe! Kobe! So nga mga kapangs, ang presyo nito, baka interesado kayo, sa presyo netong 5,700 mga kapangs. Ayan, oh. Ang ganda ng tela niya mga kapangs, ang sarap, lambot, lambot. Yan lang, baka trip nyo lang mga kapangs, pinakita ko lang sa inyo. Alright? Alright, thank you tal. Okay, so yun nga mga kapangs, dito ko natatapusin yung mismong video natin dito mga kapangs sa Toby Sports SM San Lazaro mga kapangs. Kita kayo sa mga susunod pa na video. And once again, it's your boy kapangs. Please like, comment, and subscribe. Road to 50k subscribers. Sa 50k subscribers natin mga kapangs, papag-giveaway tayo ng 2 sapatos. Alright? Sana no? Sana naman makapag 50k subscribers agad tayo mga kapangs. And wag natin madaliin. Siguro, kusa naman siguro darating yun. And kukusa din naman sila mag-subscribe, no? Alright? Yan lang. Maraming salamat sa pagsama at pagsuporta sa video natin ngayong araw na ito mga pangs. Alright, let's go. And kita kayo sa mga susunod pa na video. Let's get it. Yeah. And lang mga pangs, thank you. God bless. Stay safe. Alright.